pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. Secret Files. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kabuuang storya ng ating letter sender na si Andoy. Si Andoy na mapagmahal sa pamilya. Piniling unahin na muna po ang kanyang pamilya kesa po ang kanyang pangsariling buhay. Isinantabi niya muna po ang kanyang buhay pag-ibig para masustentuhan o makapagbigay po sa kanyang inang. Lumaki po kasi si Andoy at ang kanyang kapatid na may single parent. Nanay lang po niya ang tumayong bilang nanay at tatay sa kanilang tahanan. Pero hindi po yun naging hadlang para kay Andoy. Si Andoy po ay nagsumikap at nagtapos ng pag-aaral upang masustentuhan niya po ang kanyang pamilya. At nung siya na po ay nakaipon at nakatulong na po, naisipan niya na maghanap na ng taong mamahalin niya. Pero kung gaano nga po katapat at kabuti ang puso ni Andoy, mukhang hindi po siya swerte sa buhay pag-ibig. Dahil meron po siyang natagpuan na isang babae na ibigay mo na ang lahat pero hindi pa rin sapat. Pinilit ni Andoy na maibigay ang lahat ng hilig. Pinilit ni Andoy na mapunan po ang mga hinihingi ng kanyang partner. Pero matapos-tapusan po na maibigay niya ang lahat, naganap pa rin to ng iba. Dito po natin makikita mga kabisyo na yung masakit na katotohanan ng pag-ibig. Na meron kang taong makikilala na ibibigay mo ang lahat. Magsasakripisyo ka, pero kailanman hindi niya kayang ibalik yung tapat na pagmamahal mo. Alam mo kabisyo, may mga makikilala talaga tayong tao na kahit anuman ang sakripisyong ibigay mo, hindi nila na-appreciate yun. Hindi nagmamatter sa kanila yun. Bakit? Kasi hindi po totoo yung pagmamahal na inaalay nila sa'yo. Ang tunay na pagmamahal, kabisyo, ay walang materyal na kapantay. Ang totoong taong nagmamahal, maging mahirap o ano man ang estado mo sa buhay, ay handa kang tanggapin at mahalin at yakapin. Kabisyo, masasabi mo bang tunay ang pagmamahal mo ngayon? Kung nandyan lang siya kapag meron ka. Masasabi mo bang tunay yung taong kasama mo ngayon? Kapag meron ka lang, dun lang siya masaya.
Sabi nga daw mga kabisyo, ang pagmamahal daw po ay masusukat natin at malalaman natin sa oras na walang-wala ka na. At sa panahon na napakagulo na ng sitwasyon mo, pero yung taong minamahal mo, patuloy pa rin niyayakap ka at sinasamahan ka. Kaya mga kabisyo, naway may aral po tayong natutunan sa kwento ng ating letter sender ngayong gabi na to. Laging tandaan, sa libo-libong tao dito sa mundo, kapag natagpuan mo yung taong handa kang samahan sa pinakamahirap na sitwasyon mo, pag-ingatan at pahalagahan mo yan. Dahil mahirap matagpuan yung taong tunay at tapat magmahal. Kung may mga kwento po kayo mga kabisyo, maaari po kayo magpadala sa rakitera@gmail.com. Malay mo may isang umaga o may isang araw, kwento nyo na po ang aming binabasa. Muli ang handog ko pong awitin sa inyo. It's a beautiful song by Sam Concepcion. Pakisabi na lang. Sa lahat po ng mga super driver natin ngayon at mga biyahe, ingat po kayo. Once again, kasama niyo po ang 90.7 Love Radio. Metro's #1 Love Radio. Basic!